Sa nakalipas na video ay ating tinalakay ang tungkol sa mga chambers o kwarto sa ilalim ng lupa na sadyang ginawa ng mga sundalong Hapon bilang taguan ng kanilang dalang mga kayamanan. Pero ang tanong ng karamihan ay paano nga ba natin ito babasagin ng tama? Para mas lubusan mong maintindihan ang ating pag-uusapan sa video na ito, mas maiging panuurin mo muna ang video tungkol sa chamber kung ito ay hindi mo pa napapanood. Pero kung ito ay tapos mo nang mapanood, ipagpatuloy mo lamang ang panunood sa video ito. Ang pinaka-problema ng karamihang treasure hunters sa mga chambers ay ang harang nitong parang napaka-imposibleng basagin o mabuksan. Ang dahilan kung bakit sadyang ganito kahirap pasukin ang loob ng mga chambers ay dahil sa karaniwang naglalaman ang mga ito ng large volume of treasure deposits o malaking halagang kayamanan ni Yamashita. At kung malaking kayamanan ang nakatago sa lugar, ito ay lubusang pinagtuunan ng pansin ng mga sundalong Hapon para hindi ito madaling makuha. Sa katunayan, marami na akong mga nakilalang mga treasure hunters na sumuko at iniwan ang chambers na kanilang pinaghirapang hukayin. Ang karamihan sa kanila ay tumigil sa kanilang operasyon dahil sa hindi nila kayang basagin ang harang ng mga ito. Sabi ng iba, nadudulas lamang ang kanilang pangbasag na kagamitan sa simentong harang na kanilang pinabasag. Kaya kung ipagpapatuloy nila ang pagbasag sa harang ng ganitong paraan, tiyak na sila ay aabutin ng ilang taon. Maliban dito ay hindi nila magagawang matustusan ang kanilang pang-araw-araw na gastusin para abutin ang ganitong kahabang panahon. Ang ilan naman sa mga treasure hunters na aking nakilala ay may napakahabang pasensya at sapat na budget para matustusan ang kanilang pangangailangan kahit abutin ito ng ilang taong operasyon. Pero sa bandang huli, matagumpay naman nilang nabuksan ang harang at nakuha ang mga mahalagang bagay sa loob ng chamber. Ang susi sa pagiging matagumpay na treasure hunter ay nakasalalay sa iyong mga nalalaman. Kaya kung mas marami kang nalalaman tungkol sa mga kayamanan ni Yamashita, mas magiging madali ang iyong paghahanap at paghukay sa mga bagay na ito. Meron nga tayong kasabihang mas nakakalamang ang may alam. Kaya kung bago ka pa lamang sa larangan ng pagte-treasure hunting, ang pinakaunang hakbang ay ang palawakin ang iyong mga kaalaman ukol dito. At sa bidong ito ay malugod kitang inaanyayahan na pakinggan ang aking pagbabahagi sa mga nalalaman at mga karanasan sa paghahanap sa mga kayamanan ni Yamashita. Noon, ang tanging gamit lamang natin sa pagbabasag ng matitigas na bagay ay ang mga tradisyonal at manual na kagamitan. At kung ito ang mga kagamitan na patuloy nating ginagamit sa pagbasag, lalo na sa mga harang na sadyang ginawa ng mga sundalong Hapon, walang dudang aabutin tayo ng ilang taon sa pagbabasag sa mga ito. Mabuti na lamang at meron na tayo ngayong mga makabagong produkto para mas mapabilis ang ating pagbabasag sa mga matitigas na bagay. Ikinalulungkot ko na hindi ko pwedeng banggitin kung ano-ano ang mga produktong ito dahil ang mga ganitong uri ng produkto
ay pinagbabawal na pag-usapan dito sa YouTube. Kaya kung ito ay aking ginawa, maaaring matanggal ang video nating ito at sayang naman ang mga kaalaman na aking ibinahagi dito. Pero ang tangi kong masasabi dito ay ating mabibili ang mga produktong ito sa mga black market. Ano nga ba ang tamang paraan sa pagbasag ng harang sa pasukan ng chamber? Ang pagbabasag sa harang ng isang chamber ay meron itong kalakip na panganib. Kung hindi mo ito nagawa ng tama, maaaring gumuho ito at kayo ay matabunan. Dapat mong malaman na ang harang na ito ay nagsisilbing suporta sa pagitan ng lagusan at ang chamber para hindi ito gumuho. Kung gusto mo talagang wasakin ang buong harang ng chamber, kailangan mong maglagay dito ng mga panibagong suporta. Siguraduhin mong ang suportang ito ay magagawa nitong mapigilan ang pagguho ng lagusan. Ang paglalagay ng suporta ay magagawa lamang ito ng mga treasure hunters na sadyang may maraming karanasan sa paghuhukay. Kaya kung isa ka pa lamang baguhan at ito ang pinakaunang pagkakataon para subukan mo ito, maaring hindi mo ito magawa ng tama at magdudulot lamang ng kapahamakan sa iyo at sa iyong mga kasamahan. Kaya para sa mga baguhan, ang tamang paraan para basagin ang pasukan ng harang ay dito sa kanyang ilalim. Bubutasin natin ito kung saan ay sapat lamang itong pasukin ng isang taong nakayuko. Dahil sa hindi gaanong nasira ang harang, nananatili ang binibigay nitong suporta. Bakit hindi pwede dito sa kanan o kaliwang gilid ng harang o dito sa pinakaitaas na bahagi? Kapag dito tayo gumawa ng butas na ating papasukin, may posibilidad na maaaring biglang bumigay ang bahagi ng mga lupang ito. At kung nangyari ito sa oras na linulusot mo ang butas, hindi ko na kailangang sabihin kung ano ang iyong kahihinatnan. Kaya ang pinakaligtas ay ang pagbutas dito sa ibaba. Ngayon, kung nagawa mong pasukin ang chamber, ang mahalagang bagay ay karaniwan mong masisilayan sa loob nito. Kung ito ay mga gold bars, siguradong ito ay nakalagay sa mga kahong lalagyan o containers. Pero kung napasok mo ang chamber at wala kang makitang kahit anumang bagay sa loob nito, maaaring ang deposito ay nakabaon sa ilalim nito. Meron akong isang karanasan kung saan ay nagawa naming pasukin ang loob ng chamber. Pero sa maluwang na loob nito ay tanging isang nakaupong Buddha ang aming nadatnan. Kaya aming hinukay ito hanggang sa aming nahukay at nadatnan ang kabuang depositong nakabaon sa ilalim. At hanggang dito na lamang tayo sa bilong ito. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.